Sinigang na yellow croaker with miso by Taraon. Wow! Enjoy! Ito na yung luto kong sinigang na yellow croaker with miso. Luto ko na ito. Ang mga sangkap natin ay ito yung miso sauce, tomatoes, swamp cabbage, green onions, yellow croaker, sili na pahaba, garlic, shallots, ginger, and lemon. Add lang tayo ng water, around 3 water. At ilagay yung ginger, garlic, yung shallots, and yung tomatoes, boil lang natin siya until yung tomato natin ay maging soften. Dito na siya. Ilagay natin yung isda. Ilagay natin yung lemon juice. Then ito yung miso na sauce natin. Wala tayo ng water, wala iba, para tumawin yung miso. Ilagay natin yung miso. Maluto yung isda. Okay na siya. Season natin ng konting asin. Maglagay tayo ng patis. Lagay natin yung sili. Then yung swamp cabbage. Paglag natin, then take boil, then luto na yung sinigang na yellow croaker with miso sauce. Natin yung green onions. Sinigang na yellow croaker with miso by Taraon. Enjoy! Don't forget to like, share, comment for any suggestions, subscribe to
today and hit the notification bell for upcoming videos to come. Thank you. God bless.